Moderation helps everyone feel safe. Ready ka na ba? Yon, good morning mga idol. Live tayo ngayon sa pansitan ni Boss Dwayne. Yan, dito sa May Tagums Pansiteria. Yan, kasama ko si Bunso mga idol. Yan. Ito yung pansit batil patong ng Cagayan mga idol. Yan, pansit batil patong. Talagang overload mga idol. 120 pesos. Ito naman yung sakay. Masarap to, masa-masa. Yan, bale meron siyang toppings na lechon kawali, liver ng baboy, sprouted na munggo, dahon ng sibuyas. Yan, ano pa yung meron dito? Excuse. Skara beef ata yung ginagamit. So umpisa na natin mga idol. Yan. Okay. Yes. Sabaw. Doon pala, mabawa na. Meron tayong sabaw dito mga idol. Ito yung batil. Itong itlog naman dito. Nandito yung itlog na pinatong. Yan. Ito. Batil plus patong. Batil patong. Yan. Papakita natin. Ito mga idol, yung itlog. Yan. Sarap yan. Close up din natin yung sabaw. Tapos ito yung sibuyas. Yan, sibuyas. Kalamansi. Yan. Tapos syempre hindi mawawala ang toyo. Lalagyan natin ng toyo mga idol. Kasi ito mamaya titimplahin natin tapos ihalo natin sa pansit. Yan. Toyo yan mga idol. Bale itong toyong to is Malabon ata. Ito yung uso dito sa amin sa probinsya ng Cagayan. Mga Ilocano mga idol. Yan. Mahilig sa sili, toyo, suka. Yan, ito yung sili mga idol. Ito yung lalagay natin. Yan, kahit sinisipon tayo, sige pa rin. Yan. Tapos lagyan din natin dito. Pwede na yan. Haluin lang natin. Tapos yung iba lalagay natin dito sa may sabaw. Tapos itong maiwan, lalagay natin dito lahat. Yun! Shoutout sa mga nakatikim na ng pansit batil patong ng Cagayan. Okay, umpisa na natin. Yan si bro. Ganyan yung paano kumain si bro. Sige bro, sampulan mo. Iya ka pa. Ako na lang. Ito mga idol, sobrang dami na ito. Sobrang dami. Close up muna natin. 120 pesos yan mga idol. Ang laking pinggan yan. Yan, malalim pa. Pag binungkal mo yan mga idol, sarap. Wow. Solid to. Solid. Tapos lagay natin dito. Yun. Mas maliwanag pa. Ang dami oh. Sabaw muna, sabaw. Kain po tayo, kain. Sarap. Banatan na natin. Ito ng kalamansi.
Purang kilo yun, right? Hindi na naman ito. Hindi siguro. Sarap. May sipon tayo mga idol, pero sige pa rin sa sili. Mamaya, tutulo na yan. Sarap. Karay. Crispy talaga. Sarap. Sarap talaga. Magusit na natin ko. Magusit na natin. Nagbatis ka naman. Pare, Tara na. daman buwan mo. Ang dami mga idol. Parang hindi nababawasan. Sarap. Mga malalaking subo na to mga idol ha. Malalaki na yan. Ang dami pa rin mga idol. Dami pa rin. Yan si bro, malapit na. Oh, laki mo bro. Kain po tayo, kain. Yan sili. Tatlong sili yan mga idol. Tatlo. Kitlog. Yan. Init. Mainit yung pansit mga idol. Talagang napakasarap. Yan. Banat. Puro sipon mga idol. Kutang tubig.
Atay ng baboy mga idol, nagpapasarap lalo. Sabaw. Lalaking subo na yan. Dami pa. Sabaw na lang mga idol, ubos na. Yan. Simot mga idol, yan, walang natira. Yan. Busog, may red horse pa mga idol. Dito. Yan, shoutout po sa mga mahilig kumain ng pansit batil patong at sa mga nakatikim na. Yan, sa mga hindi pa nakatikim, try nyo po. Solid. Talagang mapapataas yung paa mo mga idol pag kumakain talaga. Libre na bro. Yung problema bro. Dami, grabe oh. Laki ng pinggan mga idol oh. Tapos nakombo, no? Sobrang dami. Ay, busog na naman tayo. Yan, shoutout po sa mga nanonood. Yan, sa mga bago lang dyan. Consider nyo pong mag-subscribe sa ating YouTube channel. Dahil gumagawa tayo ng mga content na pang probinsya, mga pagkain nire-review din natin. Yan, kung ano lang yung mga ganap dito sa probinsya mga idol, mga ganap, mga trip natin. Yan, Boy Tapyas. Yan, dumadami na tayo mga idol. Masaya pag dumadami, di ba? So, share nyo yung video natin. Yan, sa mga katulad kong Ilocano dyan. Sarap. Sarap dito mga idol. Pag dumayo kayo ng Cagayan mga idol, o kaya Isabela, yan, marami na yan. Pansit Batil Patong at Pansit Kabagan. Tara nyo yan, masarap din ang Pansit Kabagan mga idol. Sa susunod, try din natin mag-live ng Pansit Kabagan, pero dadayo naman tayo sa ibang bayan, no? Dito kasi is dito lang malapit sa amin talaga, sa mismong lugar namin. So
So try natin dumayo para ipakita din natin yung pansit kabagan. Paano yung servings nila. Ito yung kinain namin kanina mga idol, 120 pesos. May itlog, may karahay, may atay, yan. Karabis. Cara beef, sprouted munggo. Yan, yung mga pampalasa, toyo, sili na may suka. Yan, May ito pasarap. Sarap mga idol, 120 lang yon. Sobrang busog ka na. Sarap. Comment nyo mga idol kung comment nyo mga idol kung tagasan kayo at kung nakatikim na kayo nito. Yan, sarap. Kaso wala na, ubus na. Sarap naman kasi. Yan, magandang araw sa ating lahat. Ayan. Yan, sa mga di pa po nakakilala sa akin, ako po si Boy Tapyas. Yan, check niyo po yung mga content natin mga idol, yung mga kalokohan natin, yung mga pinaggagawa natin, especially yung mga lumang videos natin. Kumakain tayo ng mga exotic foods tulad ng abaling sa Ilocano yun mga idol. Yung mga nahuli sa ilalim ng lupa, pero yung mga na-content ko is yung mga nakukuha namin sa puno ng nyog, mga napulok mga idol. Uok ata yung tawag nila uok ata yung tawag ng iba mga idol. Tapos yung mga crickets, yan, mga kuliglig mga idol, nangunguha din tayo. Kumakain tayo ng palakang bukid. Tipaklong, wala na kasing tipaklong dito sa amin mga idol. Simula nung nauso yung mga spray, wala nang tipaklong na nakuhuli. Mangilan-ilan na lang. Ano pa yung mga kinakain natin? Dagang bukid mga idol, kaya lang hindi pa natin na-content yun. Ano pa yung mga kinakain natin? Yung karaniwan natin at lagi nating palang ina-upload. Sige. Sumurot na kain. Yung lagi nating kino-content yung pangingisda mga idol. Lagi yan. Sir. Lagi tayong nangingisda sa ilog. Check nyo yung natin, yung mga videos natin. Nanguhuli kami, iba't ibang uri ng mga isda. Gumagamit ako ng pala minsan. May tutorial din ako mga idol sa mga hindi pa marunong, sa mga baguhan. Hindi rin naman ako magaling, pero share ko lang yung aking nalalaman. Yun, may mga gamit kaming net na mahaba, hinihila, tapos kinakapa yung mga isda. Yun ginagamit namin madalas. Dumadayo kami sa lawa, gamit din yung net na yon na mahaba. At nangangapa din mga idol. Nagka-catch and cook din tayo. Yan, yung mga nahuli natin, sariwang-sariwa, niluluto kagad-agad. Nangunguha ng mga kangkong sa paligid, o kaya yung mga di pangkaraniwan na mga tumutubo sa gilid ng ilog, o kaya mga lawa mga idol, yun yung sinasahog natin. So check nyo mga idol, at kung nagustuhan nyo, pwedeng pa-like naman, pa-share, yan, pa-subscribe na rin mga idol. So yung content natin ngayon is kain ng pansit batil patong dito mismo sa may Cagayan. Baggaw Cagayan, Tagums Pansiteria mga idol. Yan. Sarap. Yan. So nabusog na naman tayo. Nauna na yung kapatid ko. So mga idol, abangan nyo yung mga susunod nating uploads o kaya yung mga live. Yan. Maraming salamat sa panonood. At maya-maya tignan natin kung makakapag-live tayo, kasi bala ko kasi ngayon is mag-ikot-ikot gamit yung motor ko. Try nating mag-live mga idol. Pupunta tayo sa medyo magandang spot at doon tayo mag-live. Yun, hanggang dito na lang po muna. Yan. Maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Boy Tapyas. Okay, ingat po tayong lahat.